Agsman Vlogs, may mga shoutout, tamsak po, ayan. Salamat sa patamsak, Agsman. Salamat sa pagpunta, lalabs. Kumusta, host? Okay lang, lalabs. Ikaw ang unang pumasok. Ayan. Wilmar Channel, morning po, host. Ayan. Wilmar Channel, may mga nag-shoutout. Banat, ayan. Tamsak dan, host. Ayan. Padikit po, please. Ayan. Wilmar Channel, nagawa ng bahay. Salamat mga lalab sa pagbisita uli. Ayan. Natin yung bahay ni Banat. Tamsak dan. Salamat sa patamsak dyan mga lalabs. Ayan, heart. Bigyan ka nag-shoutout, heart. Ayan. Salamat sa pagpunta, lalabs. Ayan. Nawala yung ating music. Yan, Nilmar Channel. Dan sa'yo, Banat. Pasukli na lang. Ayan. Banat, pasuklian si Nilmar Channel. Dan sa'yo, lalabs. Ayan. Padikit po, please. Ayan. From heart. Ayan. Joters Channel. May nag-shout out. Tamsak support. Ayan. Salamat, lalabs, sa pa-support yan. Aking buhok magulo. Harang, ayun. Salamat sa paharang mga lalabs. Ayan, sa Still Heart pala to, yung si Banat. Malaki na rin yung bahay ni Madam. Ayun. Salamat po sa paharang dyan. Dan sa'yo, heart, pasukli na lang from Nilmar Channel. Ayan. Heart, balikan si Nilmar Channel. Dan sa'yo, lalabs. Ayan, Agsman Vlogs, nagbaba ng bahay.
Ito pala yung bahay ni Agsman. Si Agsman yung unang pumasok. Yan mga lalabs, Agsman. Padikitan yung nakapin, lalabs. Padikitan yung nakapin. Ayan, Agsman sa bahay mo ako, lalabs. Ayan, dan sa nakapin. Ayan. Ayan, Agsman. Get ko na to sa'yo. Ayan, 3 million in the house. May mga shout out. Nawawala yung ating music. Something went wrong daw. Nga lang. Dan sa'yo, Bicolanang Urangon, pasuklin na lang po. Ayan. Sige po, sige po. Nilmar Channel. Nagbakas ka dun, lalabs? Minutes. Yan, Nilmar. Buy mo ako, Nilmar. Alam ko, dikit na ako sa'yo, Nilmar, sa aking main channel.
Ayan, sinigang na hipon. Traveling dito, Lakwachera. Ayan, may mga nag-shoutout traveling. Salamat sa pagpunta, lalams. Ayan, Nelmar channel. Dati akong dikit sa yung main channel. Ito na lang. Dikit ko to sa'yo, lalams. Naka-off yung ano mo message. Sinigang na hipon. Kalamansi, ayan. Thank you, host. Ayan. Love team, thumbs up na po, host. Ayan. Love team, may shout out, lalabs. Thank you for coming. And may jacket ka na, lalabs. Love team, pwede ka na magbaba, love team. Ayan. May kasama po kasing bata, host. Ayan. Yun nga eh. Ayan, double safe po, host. Ayan. Nilmar, dikit ko na sa'yo. Ayan. Pangit naman yung ating sikat na puputol. Something went wrong daw. Latan natin. Handa na ako sa'yo, Nilmar. Yan, labting nagba ng bahay. Nabiling nagbaba ng bahay. Ayan. Dan na po sa nakapin. Yan, Agsman. Nandyan ka pa ba, Agsman? Pabalik ka na lang, Agsman, yung dumidikit sa'yo, lala. Dan sa'yo, love team, pasukli na lang po. Thank you, Pam Nelmar. Ayan. And padikit po, please. Ayan. Tingnan natin yung bahay mo. And 4 million in the house. May nag-shout out.
Hindi ko makita yung ano niya, pangalan. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Nilmar channel, dan na po sa bahay mo. Pasukli na lang, ayan. Nilmar, pasuklian yung dumikit sa'yo, Nilmar. Ayan. Dan sa'yo si Love Team. Naman tong music na to eh. Yan, 5 million in the house. May lang shout out. Love Team, dan sukli. Ayan. Ayan, pa-shoutout po madam, ayan. Muhammad Permin, may mga nag-shoutout, lalabs, ayan. Salamat sa pagpunta, lalabs, ayan. Buwa ka ng bahay, Muhammad Permin, ayan. Nilmar, nagbaba ng bahay. Ayan, 6 million in the house, may mga nag-shoutout. Yan mga lalabs, patamsakan naman si Lily Lalab sa kanyang paparating na premiere. Ang aking member, ayan. Salamat po lalabs, ayan. Dan sa'yo Muhammad Permin Vlogs, pasukli na lang, ayan. Muhammad, dan sa'yo si Nilmar channel, pasuklian na lang lalabs, ayan.
Muhammad dan Tamsak dikit, ayan, from Agsman, ayan. Love team dan sa'yo po, ayan. From Muhammad Permin. Yan, tumulong in the house, may mga nag-shout out. Aking buhok ay maayos. Ayan, blue skies, thumbs up dan host, ayan. Blue skies, nagbaba ng bahay. Ayan, Mitch Yapilak, thumbs up host, ayan. May lang shout out sa'yo, Mitch Yapilak, ayan. Jacket ka na lalabs, ayan. Hindi ka na magbaba ng bahay. Live AC, may mga shout out. Assalamualaikum, pretty host, ayan. Alaikum salam, live AC, ayan. Salamat sa pagpunta, lalabs, ayan. Marco Anayatin, hello everyone, morning, ayan. May mga shout out. Marco Anayatin, ayan. Junaski dan sa'yo. Sige lang, Muhammad Permin, magbakas ka po kay Junaski. Marco Anayatin, nagbaba ng bahay, ayan. Blue skies. Ayan, Muhammad Permin Vlogs, dan sa'yo, pasukli po, ayan. Like dan, ayan, thank you so much. Marco Anayatin. Huwag mo na kita agsman, ha? Sige lang, lalabs, dyan ka lang. Ayan, lalabs, huwag yun namang i-cancel yung aking harang. Ako yung nag-ahang. Ayan, 7 million in the house, may mga shout out. Ikaw yung susunod, Marco, kay Muhammad Permina. Dyan ka lang. Ayan. Marco Anayatin, namuha ng bahay. Muhammad Permin Vlog, dan sa'yo, pasukli. Ayan. Baka naman po, ayan. Diyan ka lang, Marco, ha. Kati. Ayan, live PC, nagbaba ng bahay. Ayan. Live PC, OTW sa'yo, pasukli from Marco Anayatin. Ayan. Kuya Jung Vlog, ayan. Good morning, my friend. Ayan. Good morning po, ayan. Ayan, Kuya Jung Vlog, may migalag shout out. Ayan. Salamat po sa pagbisita, host. Ayan. Meron ka na pong jacket. Ayan.
Christopher Balsomo, good morning host. Ayan, may mga shout out. Christopher Balsomo, ayan. Muhammad, what than my old friend, ayan. Live PC nagbaba ng bahay. Ayan mga lalam, 8 million in the house. May mga shout out. Ayan, Kuya Jong, meron ka na pong jacket. Bakit nakaubad ka pa rin? Sister, I need 46 banana for 1K. Okay, stay there. I will pin you later, ha? 46 banana. Ayan, Marco Anayatin, nagawa ng bahay. Life easy, pasukli. Ayan, life easy, return to Marco Anayatin is done to you. Ayan. Batang Lagawan, vlog dan sa'yo. Ayan. Blue dan sa'yo, TY from Marco Anayatin. Ayan. Christopher Balsomo, nagbaba ng bahay. Marco, I'm coming. Ayan, from Life Easy. Ayan. $6 million in the house. Migimigalag shout out. And 12 million thumbs up. Thank you so much mga lalab sa pag-support kay host. Ayan. Muhammad, itidabol sa sayo, padikit, idol, ayan, from Marco Anayatin, ayan. Muhammad Dan Pulpak from Kuya Jong, ayan. Muhammad, padikit, pabalikan mga Muhammad yung madumidikit sa'yo lalab sa ayan, traveling dito Lakwatsyera, ayan. Marco, I have done check, ayan, from Life Easy, ayan. 5 million in the house, minimilag shout out. Ayan, Life Easy, nagbaba ng bahay. Good morning po, ayan. Life, TY Life Easy, TY, ayan, from Marco Anayatin, ayan. Dan sa nakapin, ayan. Muhammad Permin, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalaws. Ayan, mga lalaws. Tamsakan naman si Bicolanang Uragon, mga lalabs. Ako din yan, mga lalabs. Life Easy, nagbaba ng bahay. Pati traveling dito Lakwatsyera, nagbaba ng bahay. Ayan. Christopher Balsomo, may migalad shout out. Ayan. Marco Anayatin, dan sa'yo from Christopher Balsomo. Ayan. Sa mga dikit sa akin, 2 banana dikit ko. Ayan. From Marco Anayatin. Ayan. Rose Balsomo Vlog, ayan, from Muhammad Permin. Grace Romar Channel, may migrad shout out. Islandsky Vlog, Tamsakdan host, ayan, salamat po, ayan. From Grace Romar Channel, ayan. Dan kay Balsomo, ayan, from Muhammad Permin. Dilmar, nagbaba ng bahay, ayan. 7 million in the house, may migrad shout out. Ayan, 8 million in the house. Bigyan mga shout out mga lalabs. Salamat sa pag-support kay host. Ayan. Medyo malungkot ngayon si host. Tinadaan ko lang dito sa aking live para makalimutan natin ang ating problema. Ayan. Ilmar, nagbaba ng bahay. Ayan. Sa nakapin, bigyan kita 2 banana from Marco Anayatin. Ayan. Life Easy, nagbaba ng bahay. Ayan.
Life easy done to you from Agsman. Ayan. Life easy, return to Agsman's lalab. Is done connect to you. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May shout out. Ayan, Kuya Jong Dan Vlog. Pabalik po from Christopher Balsomo. Ayan. Hugs, thank you so much. Ayan. Christopher Balsomo ng baba ng bahay. Kabunsay, may shout out lalabs. Ayan, thank you for coming again. Salamat sa support kay host. Ayan. Life easy, thumbs up. Ayan. Agsman ng baba ng bahay. Ayan, sa nakapin 555 na 2 banana dikit ko. Ayan, marko na natin ng baba ng bahay. Muhammad, thank you. Are my old gold. Ayan. Yan mga lalabs, patamsakan naman yung premiere ni Lloyd mga lalabs. Yung binababa po na Island Ski lang. Ayan. Ayan, Grace Romar Channel, nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan. Yan, Life Easy, nagbaba ng bahay. Marko dan sa iyo, pasokli na lang from Kabunsay. Muhammad Permin dan po from Christopher Balsomo. Ayan. Dan to you, Life Easy, pasukli na lang. Life Easy, connect to Nelmar Channel. Ayan. Ayan mga lalabs, padikitan naman si Jonas Ki mga lalabs. Ayan. Nelmar Channel, nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million in the house. Bigyan ka lang shout out. Kabunsay, nagbaba ng bahay. Nelmar, thanks, I'm coming. Ayan. From Life Easy. Ayan. Ayan, Kabunsay dan sa'yo pabalik. Ayan. Idol from Marco Anayatin. Padikitan naman si Bicolana Oragon mga lalabs. Ayan. Patamsakan na din. Jonas Kidan to you. Ayan. Sige po, Christopher Balsomo. Bakas ka lang po dyan lalabs. Babalikan ka po niyan. Ayan. Yun po ay aking member. Ayan. Marco dan sa iyo. Ayan. From Kabunsay. Ayan. Ayan, 4 million in the house. Bigyan mag shout out. Muhammad, bahay please. Ayan, Muhammad, baba ka ng bahay. Ayan, nakapin si Muhammad mga lalabs. Nakapin po si Muhammad Kabunsay. Ayan. Grace Romar Channel, nagbaba ng bahay. Ayan, Nilmar.
Dan kabonsay, pasukli, ayan. Marco dan pulpak, walang bakas, ayan. Ayan, Nilmar, I have done check from Life Easy, ayan. Life Easy, nagbaba ng bahay. Ayan, Nilmar, nagbaba ng bahay. Nilmar, dan dikit, ayan. Yan, 8 million in the house. May melod shout out. Ayan, thanks for the flowers. Ayan, Christopher Dan Pasukli, idol. From Marco Anayatin, ayan. A million in the house, may melod shout out, and 15 million thumbs up, ayan. Ayan, Leslie Official TV, may melod shout out, thumbs up, dan host, ayan. Wala na lang, grade 5 po. Ayan, sige. Ayan, Muhammad Permin, baba mo na kita lalabs, ha? Nasaan yung bahay mo, Marco? Nangyari sa aking mouse. Ayan mga lalabs, padikitan si Marco Anayatin mga lalabs, ayan. Ayan, Dan Grace Romar channel from Nelmar, ayan. Agsman, Dan Pulpak from Kabonsay, ayan. 6 million in the house, may melod shout out, ayan. Ayan, Marco Anayatin, sabay mo ako lalabs. Bakit ganito to? Marco, ayan. Saudi KSA, ayan. Muhammad Permin Vlog, salamat friend. Sino vote mo friend? Ayun, BBM ako lalabs. Ayan, Grace Romar, ayan. Bicolana ako pero BBM ako, ayan. Sa mga dikit dalawang banana sukli ko, ayan. Marco, nauna ako may bakas pa, idol, ayan. May kasama pang orange, ayan. Leslie Official Dan from Kabonsay, ayan. Ayan, watching na ako sa'yo, Marco Anayatin.
Ayan, si Traveling Lakwachera. Nandyan pa din, ayan. Agsman, Vlog, Dan, Dikit Pasukli from Christopher Balsomo, ayan. Dito ka rin sa'yo. Hindi po na UAE po ako. UAE, ayan. Ayan, Nilmar nagtuba ng bahay, ayan. Agsdan from Kabonsay. Nasa UAE ako lalabs, United Arab Emirates, ayan. Ayan, 4 million in the house, minimum shout out. Ayan, Marco, idikit ko na to sa'yo, Marco. Ayan. Ayan, Muhammad Permin nagbaba ng bahay. Ayan, 7 na lang sa nakapin mga lalas, 7 na lang. Ayan. Christopher Pasokli, kanina pa ako nakadikit sa'yo from Marco Anayatin. Ayan. Christopher Balsumo nagbaba ng bahay. Pabalikan Christopher si Marco Anayatin. Dan sa'yo lalong. Ayan, 7 million in the house. May shout out. Ayan, Nilmar Channel, Dan thanks friend from Grace Romar Channel, ayan. Christopher Dan from Kabonsay, ayan. May ako sa, may gusto, may banana po ako dito at orange, ayan. Yan mga lalabs, patamsakan naman si Lloydie sa kanyang premier mga lalabs. Tamsak lang kay Lloydie mga lalabs, okay na. Ayun. Ayan, 6 million in the house, may milan shout out. Ayun. Traveling dito Lakwatcheran, ang baba ng bahay. Ayan, 7 million in the house, may milan shout out. Heart and heart. Ibi tamtak sa'yo para Muhammad Permanent. Traveling with W sa'yo, padikit idol. Ayan, from Marco. Muhammad Permanent Vlog Dan friend. Thanks from Grace Romar Channel. Ayan, traveling dito Dan from Kabonsay. Ayan. Life easy nagbaba ng bahay. Ayan. Mga lalabs, palikitan yung nakapin mga lalabs. Nang matapos tayo sa nakapin. Ayan.
Traveling dito dan sa'yo from Muhammad Permin. Ayan. Nilmar Channel dan full pack sa'yo kaibigan from Kuya Jong Vlog. Ayan. Traveling bigyan kita 2 banana. Ayan from Marco Anayatin. Ayan. Christopher Balsumo dan from Nilmar Channel. Ayan. Marco Anayatin. Marco, huwag ka nalalas. Magbaba ng bay at nakapin ka nalalas. Gusto mong mag-road to 500, hindi ka makakapag-road to 500. Kakainin yung banana mo dyan. Ayan, kabonsay nagbaba ng bahay. Ayan. Traveling dito Lakpachera dan from Christopher Balsumo. Ayan. Nilmar nagbaba ng bahay. Ayan. Okay po sir. Okay po sir. Sino sir ako? Si Marco inaantok ata to eh. Marco, ayan. Ayan, 3 million in the house. May shout out. Yung mga lalas, patamsakan naman si Hus mga lalang. Ayan. Thank you Kuya Jong Vlog. Wala kang LS ngayon kuya. Ayan. Mamaya pa yan mag-LS. Sobrang maaga pa. Ayan. Kabonsay dan full pack sa'yo kaibigan. From Kuya Jong Vlog. Ayan. And kabonsay dan dating dikit from Christopher Balsumo. Ayan. Ano ba yung sukli ninja? Yung pinagsukli ng ninja. And mga lalas, 7 na lang mga lalabs sa nakapin. Kuya Jong Dan Sukli, ayan, from Kabonsay. Dalawa sila ninja, ayan. Kuya Jong Vlog, God bless you dan full pack from Muhammad Permin. Ay, baka naman sa may ayuda dyan. Ayan, traveling dan from Kabonsay. Ayan, 5 million in the house. Minigyan mga lang shout out. Sorry po, walang sukli sa ninja. Ayan. Bicolana dan tamsak dating dikit kalimbang all sa'yo kaibigan. Ayan. Salamat po Kuya Jong. Ayan. Traveling, ayan, pasukli from Kabonsay. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Binigyan ko lang shout out. Ayan.
Musta na yung nakapin? Di pa rin gumuhit yung nakapin? Dinikit na kitang dalawa, Marco. Yan, Muhammad Permin, nagbaba ng bahay. Ayan. Life easy dan, full pack sa'yo kaibigan from Kuya Jong. Life easy, return to Kuya Jong. Is done to you, lalabs. Ayan, 8 million in the house. May shout out. Ayan, Christopher Balsumo, nagbaba ng bahay. Ayan. 8 million in the house. May shout out. And 16 million thumbs up. Ayan. Maraming salamat sa inyo mga lalabs. Ayan. Hindi pumunta yung aking mga taga-Indonesia, hindi walang pumunta ngayon. Ayan, Christopher Balsumo, nagbaba ng bahay. Ayan, Ems Official, may shout out. Good morning po. Ayan, good morning, lalabs. Gigising mo lang. Ayan. Good morning dyan sa Pilipinas, mga lalabs. Ayan. Nuwas na dyan 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 6:31 in the morning, Philippine time. Ayan. 2:31 in the morning, UAE time. Ayan. Sa lahat na mabait dyan, kagaya po ni Host, ayan, salamat naman, no? Ems Official, ayan. Ayan, Muhammad Permin, nagbaba ng bahay. Ayan, Kabonsay, nagbaba ng bahay, ayan. Mga lalas, patamsakan naman si Bicolanang Uragon, mga lalas. I'm still watching po ako. Ayan, from Marco Anayati. Ayan, 8 million in the house. Bigyan mo shout out. Bunny Chill Official, hello host. Ayan, Bunny Chill, may shout out, lalabs. Ayan, Bunny Chill, meron ka ng jacket, lalabs. Parang nakakadikitan kita kay ano ba kita nakadikitan? Kay Bishu, ano ba yun? Bishu Waps. Ayan, may jacket ka na, Bunny Chill. Ayan. Ems, baba ka ng bahay mo. Ayan. Marco Dan, full pack sa'yo, kaibigan. Ayan.
Ayan, Muhammad Permin nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Bunny Chill nagbaba rin ng bahay. Ayan. James OTW na from Marco Anayatin. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May glad shout out. Napakatagal na harang na to, 12 minutes. Ayan, dikit na sa nakapinhos. Ayan. Marco Anayatin, pabalikan yung dumikit sa'yo lalabs. Ayan. Dikit na sa'yo si Bunny Chill. Ayan. Ayan, Bunny Chill nagbaba ng bahay. Palablab si Bunny Chill mga lalang. Ayan, kabonsay dan pulpak. Kasayo kaibigan from M Official. Ayan. Si ano rin pala yung M Official. Si Kuya Jong Vlog. Ayan. Madami siyang ano. Ayan, may harang ka Kuya Jong. Siya rin pala si Kuya Jong. Ayan. Ayan, tumulong in the house. May vlog shout out. Tusok na host. Ayan, salamat sa patusok lalabs. Ayan. M's official tamsak from Muhammad Permin. Ayan. M's dan sa'yo. Ayan, from Marco Anayatin. Ayan. Muhammad dan pulpak sa'yo kaibigan from M's official. Ayan. M's dan sa'yo from Kabonsay. Tinapos ko Kuya Jong ang iyong harang. Pang-ayuda po host. Ayan. Masyaallah, pang-ayuda. Ayan. Nasuklian na ako ni Kuya Jong from Muhammad Permin. Ayan. Dikitan si Kuya Jong. Iya'y nag-ILS. Ayan. Bunny Chill Official nagbaba ng bahay. Ayan. Ang haba ng harang mo Kuya Jong. Ayan. Ano to, 3 minutes. Tapusin natin. Hayaan ko lang. Ayan, 4 million in the house. May vlog shout out. M Official OTW sa'yo. Ayan. Bunny Chill Official nagbaba ng bahay. 6 million in the house. May vlog shout out. Ayan, kabonsay, dikit na po from Bunny Chill. Ayan. Bugs Borden, mega shout out lalabs. Thank you for coming. Ayan. Bugs Borden, nagbaba ng bahay. Palablab naman si Bugs Borden mga lalabs. Ayan. Muhammad Permin, nagbaba rin ng bahay. Ayan. Muhammad Permin. Bani, nakadalawang dikit ko sa'yo, dalawang marko. Nakadikit ko sa'yo, ayan. Dikit mo rin yung markong original, ayan. Muhammad Permin nagbaba ng bahay. Kabonsay pa, bisita din po from Bunny Chill, ayan. Bunny Chill nagbaba ng bahay, ayan.
Ayan, Bugs Birdie nagbaba ng bahay. Ayan. Banichel, Dan Pulpak from M Official. Ayan. Banichel nagbaba ng bahay. Bugs Birdie. O tinabol sa'yo. Patikit, idol. Ayan. Binaba mo na kita, Marco, ha. Ayan. Salamat, Marco Anayatin from Banichel Official. Ayan. Banichel Dan Sukli from Kabonsay. Ayan. Ayan. Kabonsay nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million in the house. Bigyan mo lang shout out. Kabonsay harang. Ay, salamat naman sa paharang-harang dyan, Kabonsay. Ayan. Huwag niyo pong i-skip yung harang ni host. Ayan lang. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Dati na tayong dikit, Marco from Banichil Official. Ayan. Post dan tamsak sa video mo po. Ayan. Salamat. Ems Official. Ayan. Thank you so much, Langabs. Ayan. Ems Official. Ayan. Mela Aguilar. Hello, host. Tamsak dan. Ayan. Mela Aguilar, may grad shout out, Lalabs. Ayan. Thank you for coming, Lalabs. Ayan. Bugs Barden, sa'yo 2 banana. Bigay ko sa'yo pasukli. Ayan. From Marco Anayatin. Ayan. Salamat, Lalabs Mela. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May grad shout out. Bugs Burden, dikit na sa'yo from Banichel. Ayan. Bugs Burden, dikit na. Ayan. Ayan, Mila nagbaba ng bahay. Ayan. Bugs Dan, full pack sa'yo, kaibigan, from M Official. Ayan, Muhammad Permi nagbaba ng bahay. Ayan, Mel Aguilar nagbaba ng bahay. Banichel Official nagbaba ng bahay. Life Easy nandyan pa rin. Ayan. Christopher Balsomo, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Kuya Jong. Bahay mo ako uli. Na ba ako? Ayan. Christopher Balsumo nagbaba ng bahay. Banichel Dan po from Christopher Balsumo. Ayan. Mila Aguilar, TW sa'yo from Banichel. Ayan. Mila Aguilar, TW sa'yo. Pasukli from Marco Anayatin. Ayan. Joe Harry, ayan, 494. Dan from Bugs Borden. Joe Harry, ayan. Dan, ayan. Dikit na sa'yo, Christopher Balsumo. Padikit Dan po, ayan. Banichel, nagbaba ng bahay. Marco Anayatin, ayan, from Mila Aguilar. Mila Aguilar, Dan pasukli na lang po from Muhammad Permin, ayan. Christopher Dan Polpak, sa'yo kaibigan, from M Official. Yan, dikit na sa'yo, Mila Aguilar, ayan. Muhammad Permin Vlogs, TW from Mila, ayan.
Bunny Chill, ayan. Dikit na sa'yo, Mila from Bunny Chill, ayan. Muhammad Permin Dan, o TW pala, ayan. Bunny Chill, ayan. 217 Dan from Bugs Borden, ayan. Muhammad Permin nagbaba ng bahay. Life Easy bahay mo po, ayan. Life Easy, drop your link, lalabs, ayan. From M Official, ayan. Bunny Chill, I have done from Life Easy. Salamat at Bugs Borden from Bunny Chill. Milay Aguilar, 2 banana dikit ko sa'yo from Marco Anayatin. Bunny Chill official nagbaba ng bahay. And Bunny Chill, I have done from Life Easy. Ames, drop your link. I'm coming from Life Easy. Ames official done. Muhammad Permin nagbaba ng bahay. Dikit na din sa'yo, Life Easy, ayan. Minadan Pulpak, kaibigan from M Official, ayan. Ames official done from Bugs Borden, ayan. Bugs po, Pasokli Idol, ayan, from Marco Anayati. Muhammad Permin Vlogs done from Mila, ayan. Christopher Balsumo, ayan, nagbaba ng bahay. Life Easy nagbaba ng bahay. Ayan, Life Easy nagbaba ng bahay. Mila Aguilar, Pasokli from Marco, ayan. May pumasok na Arabic. May galad shout out. May galad shout out. Walaikum salam sa'yo. Walaikum salam, lalabs. I don't know what's your name because your name is Arabic. Ayan. I put you moderator so that if you drop your link or you will message again, I will see your message is become blue. Ayan. Miss Arabic, ayan. Balsumo 659 done, ayan. Thank you so much. Give for me thumbs up, ayan. What is your name? I don't know, ayan. Balsumo, ayan, done, ayan. Life Easy done, pulpak sa'yo, kaibigan, from M Official. Bunny Chill Official, nagbaba ng bahay. Thank you from Christopher Balsumo, ayan. Balsumo 659 done. Muhammad Permin nagbaba ng bahay. Ayan, Balsumo, ayan, 659 done, ayan. Bunny Chill nagbaba ng bahay. 6 million in the house. May galad shout out. Ahmad. Hi Ahmad, thank you so much Ahmad, ayan. Thank you, give to me thumbs up, give to me like my video, ayan. Check down of my video, you will see there's a hand like this, make it like this. Ahmad, ayan, Ahmad. Thank you so much Ahmad, ayan. Jong Official, good morning. Mga nakita tuloy. May jacket ka na, Jong Official. Dance with my father. May glad shout out. Ayan. Dance with my father. Meron ka na pong jacket, lalabs. Ayan. Ayan. Ahmad, ayan. Marco Anayatin. Mag-backread ka. Ayan. Ayan, ang bilis naman. Pang 3, pulpak sa'yo, host. Ayan, Jong Official. Maraming salamat naman dyan. Ayan. Marco Anayatin. Ayan. Dikit na ako sa'yo, host. Sige po, magbakas ka po dun. Babalikan po kita, lalabs. Ayan. M's Official, I have done. Hi, hello. Ayan, Ahmad. Thank you so much, lalabs. Ayan. Bigyan galad shout out to you, Mr. Ahmad. Ayan. Marco Johari 494 done. Kanina pang mag-backread kayo. Ayan. Dance with my father. Thank you so much. Hi, hello. Ayan, Mr. Ahmad. Ayan. Bugs Borden, ibaba ng bahay. O, salamat po. Ayan, from
Christopher Balsumo, ayan. Please leave comment, I return back. Ayan, dance with my father. Leave comment, lalabs, I will return it to you. Ayan. Bugs, 2 banana, sukli ko sa'yo. Ayan. Dance with my father. Ayan. Smiling face. Bunny Chill Official nagbaba ng bahay. Ems Official nagbaba ng bahay. Ayan. Mr. Ahmad is still there. Ayan. Dance with my father. TW na po. Ayan. Please leave comment, I return back. Ayan. Sino yung Johari? Johari, return to Bugs Borden Lalams. Johari is Marco Anayatin. It's same, ayan. Marco Anayatin, Johari, it's the same person, ayan. Mila Aguilar nagbaba ng bahay. Akin yun ang main channel ko, Bugs, ayan. Ayan, pasuklian yun, ayan. Pasensya, isa lang banana ko, wala akong alagad, isa lang nadikit ko, ayan. Okay lang yun, Bugs Borden, ayan. Bugs Borden ang baba ng bahay, okay lang, ayan. Dan sa video mo, host, ayan. Sige po, salamat. Babalikan po kita, lalabs, ayan. Magdikit ka po doon. Magbakas ka lang po dyan, ayan. Dikit sa'yo, dance with my father, ayan. Yung official nagawa ng bahay. Ayan, dinikit ko na, ayan. Mila Aguilar nagbaba ng bahay. Ayan, tignan ko muna yung dumikit sa akin, mga lalabs. Maglablaban lang kayo dyan, mga lalabs. Bugs, gumawa ka ng channel mo na isa, ayan. Abad's Vlog, dan po sa Baby Cute from Christopher Balsumo. Sa isang number na SIM card, pwede ka gumawa ng 10, ayan. From Marco Anayatin, ayan. Marco Anayatin nagpa ng bahay. Dance with my father, and Bunny Chill Official already connected your flight. Thank you a lot. Ayan. Mr. Ahmad is still there. Thank you so much, Mr. Ahmad. That's my new subscriber from Aljimi Mall. Ayan. Nilaglar dan full pack sa'yo, kaibigan, from Jung Official. Ayan. Ayan, 8 million in the house. May magalag shout out. Tingnan natin yung aking dumikit sa akin. Titingnan ko yung bakas niyo, mga lalabs. Ayan, Jung Official, ayan. Ayan, nila, Jung Official, OTW, ayan. Tingnan ko yung bahay ni Jung. Menu ba yun, Jung? Yung dumikit sa akin, ayan. $3 million in the house. May shout out. Ayan. Natin yung bahay ni Joe. Ano rin pala yun? Si Kuya Jung Vlog. Ayan. Salamat naman dyan, host. Ayan. Please leave comment. I return back. Ayan. At yung bahay ni Dance with my father. Ayan, Prexigil Losada, si Dance with my father. Dikit man yung main channel ko sa'yo, lalabs. Ayan. Boy ni Tax Pro Tamsakos morning. Boy ni Tax Pro, may glad shout out. I-jacket ka na, boy ni Tax Pro. Ayan. Ayan, Prexy Joy. Malaki ng iyong bahay, lalabs. Yung iyong mansion.
Tamsakdan lalab, ayan. Dance with my father, ayan. Yung official din pala yun. Salamat naman dyan, ayan. Good morning, ayan. Yung official dating dikit, ayan. Muhammad Permi, nagbaba ng bahay. Ayan. Ano ba yun? Salamat sa jacket to sa amoy alikampor. Mukhang natinga na sa cabinet. To useless pa rin yung madaming banana. Kung may 10 banana ka, isa lang ang main. Yung 9 dami, walang laman. Tanggalin pa rin niya ni Lulu. Much better stick sa main account. Glory story lang palagi. Tama. Ayan, Bugs Birdie ng banang bahay. Funny chill, dan full pack sa'yo kaibigan from Jong Official. Ayan. Christopher Balsumo, OTW from Mel Aguilar. Mel Aguilar ng baba ng bahay, mga lalabs. Ayan. Kuya Jong Official, dan tuyo po. Ayan, from Christopher Balsumo. $6 million in the house. May shout out mga lalabs. Ayan. Isang SIM card, isang account, legit kaibigan. Ayan, tama. Mga lalas, patamsakan naman yung parating na premiere ni Lloydie. Ayan. Tamsakan naman lalabs yung nakapin mga lalabs. Ayan. Yung aking member dyan. Ayan. 6 million in the house, may grad shout out. Hindi ako binibisita ni Lloydie, ayan. Milaglar have done, ayan. Kahit ano ang mangyari kaibigan, basta maging honest tayo lagi. Aanin natin ang panggawa. Ang paggawa ng mabuti tama. Lagi tayong hanis at tumulong sa kapwa, ganun. Kasi yung balik niyan, mas madami, mas maganda yung balik. Ayan. Hindi mo alam, yung balik pala mas maganda. Ayan. Tusok na host, Lodi sa premiere niya, dikit na din po host. Ayan. Sige lalas, magbakas ka lang po dyan lalas, babalikan ka po niyan, ayan. Mas paano kung ang ninja mo ay puro active, laging ginagamit lagi ng asawa ko at anak ko. Active yan, sa akin yung Bicolanang Oragon ko is active siya. Hindi na ninja yun lalabs, kundi ano na yun, second account mo, ayan. Ayan eh, Life Easy OTW, basta uploadan mo lang lalabs lagi ng video, ayan. Life Easy OTW from Mila, ayan. Life Easy ng baba ng bahay, nakapintamsak, ayan. Salamat po Muhammad Permiin, ayan. Muhammad Permiin ng baba ng bahay. Ate Balsumo, okay lang yan, tag-isa pa lang kayo, 3 sa account, ayan. Bugs dan full pack sa'yo kaibigan. Ayan.
Ayan, yung official, nagbaba ng bahay, ayan. Christopher Balsumo nagbaba ng bahay, ayan. Padikitan naman si Junaski mga lalabs, ayan. Life Easy Dan, ayan. Pramila Aguilar. 10 million in the house, Megan Grad shout out. Ayan, Mila Aguilar, thanks, I have done from Life Easy. Jung Dan, salita mo, ayan. Bugs Burden, ayan. Mila Aguilar, nagbaba ng bahay. Jung, salita mo, Dan, ayan. Jung, salita mo, Dan. Ano yun? Host, may walong banana drop. Ayan. 8 banana drop. Ayan. Natin yung bahay ni Life Easy. Ayan. Want to check your house? Don't cry, Life Easy. Ayan. Ayan, 9 million in the house. May glad shout out. Ayan mga lalabs, patamsakan yung premiere ng nakapin. Ayan. Where is your house? Ayan. Life Easy. Ayan, check. $944. Ayan. Zora Amin Official. Ayan. Banana halwa, banana sweet dish. Ayan. Tasty banana, ayan. Halwa, halwa. Life Easy, ayan. Mga lalabs. Tamsakan nyo na ba yung nakapin mga lalabs? Yan lalabs, road to 1K. Zora, ayan. 8 million in the house, minimum shout out, thank you, ayan. Hindi po okay yung kahit po active isang SIM card, isang Gmail account lang po kasi. Ay hindi yun. Dapat iba-iba yung yung Gmail account. Ayan, yung official dikit na po, padikit din, ayan. Ayan, padikitan nyo na kapin mga lalabs. Ayan. Banichel official, ayan. Dikit na po Banichel, ayan. Nakapin host, dikit, ayan. Life Easy, return. Magbalik ka, magtagalog na nga lang ako, nahirapan ako mag-English. Sige na Life Easy, balikan yung mga dumikit sa'yo lalabs. Ayan, Life Easy. Watching your video lalabs. Ayan, Bim Joy. Ayan, Costoras Interesantes. Mimilad shout out. And Bim Joy, Lalanhos. Ayan. Bim Joy, mimilad shout out. Ayan, Bim Joy, may jacket ka na lalabs. Ayan. Ayan, Zora. I will connect this one to you, lalabs. Ayan. Dan connect. Ayan. Lala boss, morning po. Tamsak Dan. Ayan. May jacket ka na. Bakit pa nakawad ka pa rin?
Dan na sa'yo, Bunny Chell. Kanina po from Jung Official. Ayan. Life Easy, thank you. Ayan. Salamat, Jung Official. Yen, Maiko, good morning, host. Good morning, Lalags. Yen, Maiko, may mga shout out, Yen. Ayan. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo, Lalags. Ayan. Yan, Bunny Chell Official. Nagbaba ng bahay. Ulit naman mga Lalags yung nakapin at road to 1K siya mga Lalags. Ayan, yen. Palso mo. Yan talaga ang tama, ngayon tabi ang bawat account. Magkaiba ang CP bawat account. Life Easy Dan full pack sa'yo from Jung Official. Ayan. Post bukas ako ng store po. Salamat, Lalabs. Ayan, may sariling store pala to si Christopher. Sige lang, Lalabs. God bless. Sana madaming customer ka ngayong araw. I-bless yung store mo. Ayan. Mag-open ka na ng store mo, Lalabs. Sana all my business. Ganyan din gagawin ko mga Lalabs po ako umuwi ng Pilipinas. Pero meron naman akong maliit na grocery doon lang sa harap ng bahay namin. Kung ako yung makakauwi, papalakihan ko siya mga Lalabs. Ayan. Bugs Burden, nagbaba ng bahay. Salamat host from Bunny Chell. Ayan. Opo, Bugs Burden, salamat po from Christopher. Ayan. Ayan, salamat po. God bless po. Ayan. God bless you to Lalags. Ayan. Jung Official, I'm already done. Ayan. No worries, Life Easy. He will return it to you. Muhammad Dan Pulpak sa'yo, kaibigan. Muhammad Permin, pabalikan si Jung Official, Lalags. Ayan, Sora. I will connect it again to you, this one. Ayan, salamat po from Muhammad Permin. Zora Amin Official, Dan pabalik na lang. Ayan. Zora Amin, return to Beam Joy. She already connected to you, Lalabs. Life Easy. Ayan. Padikitan, sige ko lang ng Oragon mga Lalabs at tamsakan. Ayan. Bugs Burden, nagbaba ng bahay. Zora. Guys, tamsak sa premier, sapat na. Ayan. Ayan, patamsak naman sa premier. Tamsakan natin yung premier mo. Ayan.
6 million in the house, bigyan glad shout out. Ayan. Ayan, yung official, thumbs up done. Thumbs up na ako sa'yo, ayan. Ayan mga lalabs, patamsakan yung nakapin lalabs. Patamsakan yung nakapin. Ayan, costuras interesantes. Nagpaba ng by Bim Joy, I have done. Ayan, from Life Easy, ayan. LS6 PM host, baka may time lang po sila, partial po sila, ayan. And costuras interesantes, ayan, nagbaba ng bahay. Bugs Burden done, ayan, from Bim Joy. I will pin you later again, Life Easy, okay? After this premiere. Thumbs up to Jung official. Put thumbs up, Life Easy, ayan. Ayan, 4 million in the house, Miguel shout out. Costuras interesantes. Ayan, done po Kuya Jong from Bim Joy. Ayan. Ayan, Bim Joy, done pulpak sa'yo kaibigan. Ayan mga lalaws, patamsakan naman yung nakapin lalaws. Ayan, 7 million in the house. Bigyan Milad shout out. Dan, ayan. Who is Dan? What's your name? Dan, ayan, Koreana. Dan.
Walang anuman po, ayan. Ayan, Korean. Hello, hello, may mga shout out. Korean, Dan, ayan, Dan. Thank you so much. Ayan. How I will open your link. Ayan. I already give you moderator, Koreano or Koreana. You are a boy or girl. Korean, ayan. Bimboy Dan sa Biko, Ube, ayan. Ayan. Bimboy Dan. Ayan. Bimboy Dan, pabalikan Bimboy si Bugs Borden, nagbaba siya ng bahay. Ayan, 8 million in the house, may will shout out. Padikitan yung nakapin, patamsakan mga lalab sa kanyang papalapit na premiere. Ayan. Ayan mga lalabs. 8 million in the house, may will shout out. And 25 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. Thank you so much sa support nyo dyan mga lalabs. Ayan, dan ako sa'yo kanina, Bugs Borden. Ayan, from Binjoy. Ayan, Michi Bo. Ayan, may mga shout out, Michi. Ayan, Michi, meron ka ng jacket, lalabs. Hi everyone, ayan. Dan ako sa'yo kanina, Bugs Borden. Ayan. Ayan, Michi Bo, nagbaba ng bahay. Natindigit na ako sa'yo, binigyan kita isa po, ayan.
Ayan, Minchibu Dan from Bimjoy. Ayan, Bimjoy. Meron kang harang, Bimjoy. May harang si Bimjoy. Boss, I'm in your house, Michibo. Okay, Michibo. Connect with me, Michibo. Ayan. Ayan, Bimjoy. Ang haba ng iyong harang. Di pa ako muni, host. Di ka pa muni lalams. Di kinansel ko yung mo kasi di ka pa pala muni. Ilan na ba WH mo? Malaki na yung bahay mo. Malaki ng iyong bahay, Bimjoy. WS na lang ang kulang mo. Mamomonetize ka na. Panoorin ko to. Tapusin ko, ayan. Hayaan ko lang. $60 pa kulang ko. Malapit na. 60 hours na lang. Sige, kita mamaya, Bimjoy. Ayan, kunin ko yung pangalan mo. Kasi ang piniplay ko palagi si si Cake Master. Hindi, malaki na rin yung bahay niya. Nasa 1.4 ata. Pero hindi pa siya muni. Ayan. Lagi ko siyang piniplay every night. Pagkatapos ng aking LS, iniwan ko yung aking laptop. Nakaplay sa kanyang pangalan. Ayan. Michibo, nagbaba ng bahay. Dan host. Sige, Michibo, I will return it to you, lalabs. Salamat, host. Sige, ipiplay kita mamaya para mamuni ka na. Hindi pumunta si ngayon si Cake Master, busy siguro. Yung kanyang video is 200 something. 299 ata. Napiplay ko sa kanya magdamag siguro mga 150. Kasi pinapatay ko na kasi ako ipapasok. Okay, Michibo. Ayan, Team Dan, pulpak sa'yo kaibigan. Ayan. Salamat po. Ayan. Michibo. Michibo, you didn't connect to me? Ayan, I'm here in your house. Michibo, ayan.
Dan connect with you. Ayan. Michibo. Boss, what time po kayo start ng LS mo? Ano po? 1, 2, 3, 4, 5. 5 sa Pinas. Yan. Nasa UAE kasi ako lalabs. Mga alas 5 ng umaga dyan. Dito sa alauna ng madaling araw. Yan. Nagsikain na ba kayo dyan mga lalabs? Nagsikapian na ba kayo dyan? Huwag kalimutan si Hus guys, dapat kalimbang all. Ayan. Yan, maraming salamat naman. Ayan. Ayan, Bimjoy, ipiplay kita mamaya lalabs. 60 hours na lang yung kailangan mo. Siguro mga na lang yan. Mga 4 na araw. Parang ganon. Kasi ako yung WH ko, play ko lang sarili ko eh. Maraming lang yung ginamit ko account. Tapos piniplay ko siya araw-araw lalabs. Araw-araw bumapasok sa akin ng WH nasa 100 plus. Mga 150 siguro kada araw. Ayan. Dan sa kan nakapin. Ayan. Mga ninja lang yung gamit kong pang play. Ayan. Within 5 months, ako'y na-monetize. Salamat sa Diyos. Huwag niyong kalimutang magpasalamat sa Panginoon mga lalabs. Ayan, Bimjoy. Dinikit ko to sa'yo, Bimjoy. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan. Ayan. Odon Demetriel Junior Blanks. May brad shout out. Ayan. Ayan, Camille TV. Good morning sis. Ayan. Camille may brad shout out. Ayan. Ayan, Bimjoy, sinulat ko na yung pangalan mo para hindi ko makalimutan. Bimjoy. Ayan, 6 million in the house. May brad shout out mga lalabs. Nagsikain na ba kayo dyan mga lalabs? Nagkape na kayo dyan? Ayan. Ayan, Jai Kung Time. May brad shout out. Ayan. Ayan, salamat naman. Nagpunta si Jai Kung Time, oh. Mga lalabs, tikitan si Jai Kung Time. Ayan. Nag-LS din yan mga lalabs. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May shout out. Ayan. And 27 million thumbs up. Thank you so much. Ayan.
Thumbs love, salamat. Ayan. Yan, Camille TV nang gawa ng bahay. Ayan, Mama Milods, Camille TV. Sabay mo ako, Camille. Ayan. Kakagutom naman to, Camille. Quick. Chicken, egg, Pinoy style. Ayan. Nakakamiss yung pagkain ng Pilipinas. Sarap na ito. Uwi ko talaga ng Pilipinas, kakainin ko yung hindi ko nakakain. Papaluto ko lahat. Ayan. Harap ng quick. Ayan. Pinapanood ko Camille, yung video mo. Ako'y natatakam. Thank you, Sisi. Ayan, walang anuman, lalabs. Ayan, sarap nito, nakakagutom. Ayan. 2 minutes na ko, lalabs. Tigit ko to sa'yo. Dinikit ko na, Camille. Ayan, padikitan yung nakapin mga lalabs. Ayan. And 6 million in the house. Proud Pinoy, tamsak. Ayan. Proud Pinoy, may bigla shout out. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Mama Miller's done quick. From Bim Joy. Ayan, 7 million in the house. May bigla shout out. Padikitan yung nakapin mga lalabs. Ayan. Baba ng bahay para madikit ko. Ayan.
Yan, Jai kong time, done po, ayan. From Bim Joy, ayan, Jai kong time, lalabs. Babalikan na lang si Bim Joy. Dikit na sa sayo, lalabs. Dating dikit sa nakapin, ayan. From Camille TV. Yan, 6 million in the house. Limited shout out. Ayan. TikTok viral, may nag-shoutout, lalabs. Ayan, thank you for coming. Ayan, TikTok viral. Ayan. And 4 million in the house, may nag-shoutout. Ayan, Chubby Piggy, may nag-shout out. Hello host, ayan, good morning sa'yo, lalabs. Ayan. Kagigising lang ni Chubby Piggy, ayan. Kagigising lang yan, no? Ipa tayo nagkape, ayan. Kumusta ka na, Chubby Piggy? Ayan. Okay lang host, ayan. Nagano ka na ba? Nag-breakfast ka na? Ayan. Pagigising mo lang siguro, ayan.
Ayan, Binjoy. Nagsukli na ako sa Biko Ubi mo. Ayan, from Camille TV. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Migay shout out. Parang morning host, ayan. Bahay ko may shout out. Late ka lalab, saan ka galing? Kagigising mo lang. Parang morning host, ayan. Bahay ko nagbaba ng bahay, ayan. Chubby Piggy Dan sa Spirit of Christmas Dan 3 minutes from Bimjoy. Ayan. Kagising lang host. Kape ka muna lalag. Ayan, 4 million in the house. Migay shout out. Camille TV, ayan. Chubby Piggy Dan from Camille TV. Yan, Camille TV nagbaba ng bahay. Ayan, 7 million in the house. Migay shout out.
Ayan, 5 million in the house. Bigyan mo ng shout out. $7 million in the house. Million galab shout out. Ayan, and 30 million thumbs up. Ayan. Thank you so much mga lalab sa inyong mga support kay host. Ayan. Yo Bay, hi host. Ayan. Yo Bay, may magalag shout out. Yo Bay. Ayan. How are you, Yo Bay? Ayan. Ayan, 9 million in the house. May galab shout out. Yo Bay, nagbaba ng bahay. Ayan. Akala ko si Yobe ay Indonesian, hindi pala. Yobe. Matt Galario, ayan. Sabay mo ako, Matt, ayan. Sisi, bagligo lang ako pag pamalengke ka pa. O, sige lang lalabs. Salamat lalabs ha. God bless you, Camille TV. Ayan. And you W from Bimjoy. Ayan. Ayan, Matt. Yubay. Ticket ko na to sa'yo, lalabs. Ayan, Camille TV dan full pack from Yubay. Ayan, 6 million in the house. Ayan, galap shout out.
Camel TV dan full pack loads. Ayan. From Bay. Bahay ko nagbaba ng bahay. Ayan. Bimjoy dan full pack loads from Bay. Ayan. $6 million in the house. May shout out. Yan, bahay ko. Naglo-loading ba tayo mga lalabs? Sign na yan ng ano? Sign ng mag-out na. Malaki na yung aking IBAN. Bay, OTW sa si bahay ko. Bahay ko dan full pack from Bay. Ayan. Ayan. Mat Galario Bay dan full watch ako para di malaga. Sana same din ang sukli. Ayan. From Bimjoy. Mat dan full pack from Kuya Jong. Ayan. Mat, pabalikan si Kuya Jong lalaws. Yan, 6 million in the house. May shout out. Dan Bay may bakas parang bahay ko. Ayan. Ayan, bahay ko dan from Bimjoy. Ayan.
6 million in the house. Ayan. May migrad shout out. And 31 million thumbs up. Ayan, bahay ko dan full pack sa'yo kaibigan. Ayan. From Kuya Jong Vlog. 7 million in the house. May glad shout out. Ayan, Kuya Jong dan may bakas. From bahay ko. Ayan. Lailots Kiss Canadian Way. Ayan, may glad shout out. Hello host. Ayan, pasaglit naman dito. Ayan. Salamat po. Ayan. Pinakitan po kita. Lalabs Lailots Kiss Canadian Way. Ayan. Gilang po. Ayan. Salamat sa pagbisita po. Ayan. Ayan, bahay ko nagbaba ng bahay. Ayan. Islandsky Vlog, Lucky 32 for you host. Ayan, maraming salamat po madam. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Ayan.
Ayan, Lailots Kiss ka na dyan. Ray, nagbaba ng bahay. Tingnan natin yung kanyang bahay. Ang laki ng bahay niyo, madam. Masyaallah. Ayan. 3 million. Ayan. Sa bahay niyo po ako. Ayan. Ayan, nakadikit po yung aking main channel sa'yo. Ayan. Helensky Vlog. Thanks, host. Ayan. Lailot Dan Pulpak sa'yo, kaibigan. From Kuya Joe. Ayan. Thank you so much, bahay ko. Ayan, Kuya Jong Vlog, amat suklian later on. Ayan. From Lailot's Kiss ka na dyan. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Bigyan shoutout mga lalab. Siguro it's time to magpaalam na. At mga lalabs, 4 AM na dito ng umaga, UAE time. Kailangan ko na rin matulog at ako'y may pasok bukas mga lalabs. Maraming salamat po sa mga suporta nyo dyan. Ayan, Kuya Jong. Ayan. Bahay ko, Bimjoy. Ayan. Madam Lailot's Kiss ka na dyan, madam. Maraming salamat po. Ayan.
Maraming salamat po. Yan, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Bukas po ulit. Same time po tomorrow. Ayan. UAE time is 1 AM po ako nag-start ng aking LS. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ayan, alas 5 ng umaga sa Philippine time. Ayan, oh. See you tomorrow mga lalabs. Ayan, God bless us all. Thank you so much. See you